pala guys. So ano, dito tayo sa bilihan ng mga vegetable. So guys, ano, pasok tayo. Mga sili tayo pakbutan nga na gata. Sili. Anong nabili mo? Ito. Ang palaya guys. At tapos ano, pupo. Kahit saugan mo lang ng ano guys, sardinas. Okay na. Ayan, may talong. Ito guys, oh. Yan yung upo. Oh. Palaya. Yan, meron ding ano guys, oh, sitaw na mahaba. Pero ano siya, masyadong ano guys, oh, malaki. Parang walang laman sa loob. Meron ding ano bang tawag dito, patola. Ano ba yan? Ah, sili. Pakbet. Oh, ipapakbet natin kahit lagi. Saugan mo lang ng ano guys. Kung may dilis, may dilis. O kamatis lang, pwede na rin. Kamatis lang. Yan. Gusto atin, mati-mati. Oh, may dahon din ng ano guys, ampalaya. Talbos ng ampalaya. At saluit guys. Dami naman oh. Magkano daw to? Quanto vale, perdona? 8 el kilo. 8 al kilo daw. 8 euro ang per kilo guys. Dami oh. Baka to, may kalahati na to eh. ¿Cuántos días? La pandilla para usted. Kompleto dito guys. Yan, may kamote rin dito. Ito yung pula. Ito yung puti guys na kamote. Oh, kamuting kahoy. Oh, sayote. Yan. Oh, luya. At saka ano guys, oh, meron ding ano to, yung gabi. Yan. Kalabasa. Kompleto dito guys. Pangpakbet meron sila. Yan. La sandía está buena. Claro. Yan, ito, may okra din guys. Oh. Yan, siling labo yun. La mitad, ¿no? No. ¿Cuánto vale? Yan, may mga prutas, mansanas. Yan, papaya. Guys. Yan, ubas. Oh, kompleto guys. Oh, tara sa labas. Bali, ano guys, medyo malayo na sa amin nito. So, kagagaling lang namin ng ano, church. Kaya nadaan kami diyan. So, marami palang gulay guys. Kaya nga nung sinabi ko yung last na video natin na marami na talagang ano, gulay dito. Naglalabasan na guys. Yung guys, mayroon ding ano doon, oh, mga vegetable. Meron silang displaying talong doon sa may labas. Bali, itong parte kasi nito guys, ano, maraming mga Pinoy dito. So, yung mga vegetable, talagang marami silang tinda.
Ang highway kasi nito guys, hanggang doon sa Cuatro Caminos, maraming mga Pinoy. Yan. So yun guys, dito na tayo sa sa bahay. So lulutuin na natin yung pinamili natin kanina. Unahin lang natin na lutuin tong upo. Yan. Sasahugan natin ng guys, yung sardinas, dalawang sardinas. Bali ano lang siya guys. So igigisa lang natin. Yan, so syempre guys, unahin lang natin balatan tong upo. Yan. So guys, hugasan lang natin. So sunod na natin hiwain guys. Ayan. So guys, tapos na natin nahiwa. So sunod naman natin itong guys, sibuyas. So, ang bawang. So, itong mga gulay na to guys, madalang lang sa amin dito sa Madrid. Pagka summer lang talaga. Kaya pagka winter guys, so hindi na kami nakakakain ng mga ganito. Kaya sinasamantala namin guys na mag-ulam ng mga ganito. Kahit sawagan mo lang ng sardinas, di ba? Sarap na. So, umpisahan na nating igisa. Maglalagay na tayo ng guys, mantika, sibuyas, at isunod na rin natin tong bawang. Yan siya guys, simpleng ulam lang guys. Yan guys, so medyo golden brown na siya. So pwede na nating ilagay tong upo. Yan siya guys. Pansin nyo kanina guys, hinugasan ko na kasi kanina para hindi siya magtubig gaano. Yan. Yan, para matansya natin yung niya guys, yung sabaw niya. Kasi pagka hiniwa nyo tapos hinugasan nyo, magkakatubig na talaga guys. Yan ang sekreto ng guys, upo. So ilagay na natin tong guys, sardinas. Oh, ang daming laman ha. 4? No, 5 pala, 5. Itong isa kayo. 4 lang itong isa guys. Yan.
Lagay lang tayo ng ano niya, sabaw. Yan, lagay lang ako ng 2 sabaw nito guys. At maglagay lang tayo ng ano guys, konting pampalasa. Cubes. Tapos ang paminta. Tsaka asin. Ayan. So ayan guys, takpan lang muna natin. Ayan guys, so tignan nga natin kung luto na. Oh, sarap naman. So ayan guys, luto na.